Hello mga kakusina! Ito na naman at gagawa tayo ng isang masarap na merienda at ito ang mga ingredients. Ayan, so start na natin ang paggawa. Hiwain nyo muna yung banana sa kalahati and then yung first half, i-coat nyo sa brown sugar at ilagay sa ibabaw ng lumpia wrapper. At maglagay sa ibabaw ng ripe mango o yung matamis na mangga instead na langka. Yung nakasanayan nating langka, mangga na lang ang gamitin natin. Total, masarap din ang mangga. And then, yung kalahati ng saging, i-coat nyo din sa sugar at ilagay nyo lang din sa ibabaw. And start nyo ng i-wrap. So, make sure na mahigpit at secured ang pagkaka-wrap. Yeah. So, sundan nyo lang kung paano ko ni-wrap yung inyong turon. And then, ulitin nyo lang ang process doon sa natitiran yung mga saging na saba or mango. Yan, magpainit lang ng enough oil at iprito ang each side hanggang maging golden brown. At kapag luto ng inyong turon, i-drain nyo lang ang excess oil sa isang strainer. So, ayan, napakadali lang at in a few minutes, maaari nyo na itong iserve at kainin.